En verano clara. Estamos en la mina, está en un punto perfecto. Y la yema. Wow. Wow! Yun guys, oh. Napakadami niyan, oh. Yan. Wow! Sawa ka sa sweet. Io mi sento vicino. Tempo che bolle la pasta, io ho fatto No, finisce giovedì, noi domani ci andiamo. Ma poi l'ultimo giorno. A posto, dalla via. No. No, Yun guys, dyan tayo galing kanina. Ayan. Ay mga ano, hamon, yun o, daming hamon o. Ayan. Magkadami-dami yan. Lahat. Ayan, hanggang dun. Ayan, sa kabila tayo guys. Let's go. Yun guys, dito naman ay sushi. Sushi naman dito ang nabenta. Pollo. So yun guys, dito tayo sa stand ng Asian store o nagsusupply ng dito sa Spain or Barcelona kanyang stand nila. Pwedeng nagluluto dito ng gyoza. Gyoza. Hey, what's up guys? Andito tayo sa Pavilion 2. Yan. Pupalit tayo. Ikot-ikot. Napakadaming mga dito, products. Dito sa store na to, sa stand na to. Nandito yung mga products natin sa Pilipinas guys. Ini-import nila. Tingnan natin. Let's go. So yun guys, yun o. Coffee, soy sauce, and suka. Ayan. Import nila. Wala. Second, estamos con gracias. He visto que soy de Filipinas. Sí, sí, tenemos productos filipinos allá. Sí, he visto mucho, sí, sí. Ya. Uy, sí. Gracias. Nada. Mi hijo le gusta mucho este. Muchas gracias. De nada. Ito también guys. Ayan o. May sinigang mix, gabi, soy sauce, whatever. Ayan. Product natin guys. Nandito na sa
pavilion, ano, dito na sa food exposition o food, ano tawag nito? Kalimutan ko na tuloy. Alimentarya. Convention, no? Food convention, yan. Ayan, noodles, pancit canton. Ayan. Talagang lumalawak na din ang ano ng Pilipino, no? Ayan. Let's go. Ang nakakatuwang tignan, no? Nag-expand na din tayo, no? Talagang nakikilala na din ang mga ano natin, mga products natin. Ayan, ulit noodles. Hoisin. Sweet chili. Sa tayo, kompleto din sila yung pork sauce. Yun guys, pinakamalaking paella. Yan o. Ito mga malito. Mga products nila o. Ayan, pila tayo. Kain tayo ng paella guys. Ayan, anong klaseng paella to? Pollo. Seafoods? Hindi, pollo, no? Kami pa doon, no? Let's go! So yun guys, dito tayo sa paella. Kain tayo, yan. Maraming lutuan doon, no? Yan. Tingnan natin kung anong pwede natin kainin dito. Nanghalian na kasi, no? Gutom na tayo, kaya kailangan ng kumain. Yan, kahit na busog na tayo ng ano. Yan, yun. Let's go guys, kain tayo. Wow! Kalaki niya, no? San Mario. Pang barangay. Kailang pino lang yan, manipis lang. Hindi naman yung pinupuno. Makuha yung tamang luto. Malapad lang siya. Gulay, yan yun, mga gulay yun. Chile. Kaya tingnan na pang lalagay. Lalagay ng bigas. Yun o. Wow! Sa dalawa. Dos. Ayan. Yung umpisa pa lang ngayon, yan ang finished product. Yan. Ito lalagyan ng ano, kaldo. Kaldo ng manok. O seafood. Or whatever. Yan o. Black rice. Yan. Wow! Suwabe niyan guys. Yun. Mantika. Mantika. Chef, anong lalagay mo, Chef? Ito muna tayo. Ano, kulo-kulo pa yung isa, oh. Ano, kawawang tagahugas dito, ha? Kawawang tagahugas.
madre. Ah, sí. No, esto es plástico, ¿eh? Sí, Plástico. sí, plástico muy real, muy real. Esto para hacer la compra. Hombre, ya, aquí ya tienes Coges un todo. poco de aquí, un poco de allá, llegas a casa, todo, y ya está ahí, hacer un caldo. Paella. Claro, y paella, todo, claro. Unas verduritas. Ahí tienes caldo. Ahí tienes caldo. No, y ya pero ahí está. está hecho ya. Este te lo coges tú y lo haces ya. en casa. Okay, saluhin na. ¿Sí? Ah, muy bien. Vale, antes de irnos, bueno, pasamos luego.